So hello guys, good day. Nandito naman ulit tayo sa ating panibagong vlog. Medyo natagalan tayong upload. So ngayon, meron tayong HP Smart Tank 6516. Problema niya is banging sound. So sa encoder strip niya ay natatanggal. Tingnan natin itong carriage na to, magganon-ganon. Hindi siya maayos pag galaw. Ayan, tingnan natin. Nag-power up Ayan, rinig nyo yan. Ubutin muna natin. Yan ang problema niya. So, na-eliminate na namin yung encoder strip na lagay na namin. Meron na naman dito. Na-misalign yan. So, ngayon, nalagay na. Wala pa rin. So, palitan natin to. Or, manghiram tayo ng spare na encoder strip. Encoder strip lang yan. Kung hindi encoder strip, itong sensor niya dito banda. Sa may sensor taas. Sa may piece. Okay? So, umpisa na natin. Na yung nahanap nating spare, ipalit natin dito sa 516 na yan. Para matrace natin kung sira ba talaga ang kanyang encoder strip. Kung hindi gumana, yung PCI carriage board ang ating papalitan. Alright. So, ayan. Nabuksan na natin. Itong luma, ito, tatanggalin lang natin muna. And makikita nyo naman. Masyadong makita. Pero, minodify namin to. Ito. Kasi, naputol. Hindi pa ma-focus. Tika lang. Ayan. Yan, minodify namin yan. Kasi naputol dyan. So, hindi na siya naka-angkla dito. Ngayon, pag natapify dahil natanggal siya dun sa pagkakabit, binalik namin. At ayun, hindi gumana. Sulit natin yung encoder strip. Palit tayo ng bagong strip. Ang hiram pala. Ilagay pansamantala para ma-prove natin na sira yung itong strip. So, ngayon, naikabit na natin. Ladder. So, ngayon, ang ating gagawin is top cover, power up. Power up. And then, hindi na ba siya magbabanging sound. Erratic or banging sound. Correct term or term nila. Ni HP. Okay? Then, lagyan natin. Power up. And inom tayo ng tubig kasi medyo maano natin tawan. So ngayon, antayin natin na matapos yung mag-power up lang. Focus. So ngayon, antayin lang natin. Tingnan natin yung blue latch na yon. Ayos ba? Yun, ganun pa rin. Problemado ang kanyang carriage board. Meron siyang sensor. So check natin, baka nabulag lang ang mata. Baklasin natin. Okay. So ngayon, tatanggalin muna natin tong banda. So, remove natin tong mga cartridges. Tinatawag na PHA, print head assembly. And pagkatapos, kuha tayo ng pangsungkit. Itong kulay puti. Tanggalin muna natin. Ito, tatanggal na natin to. Next is target natin. Ayan. Dumi pala yung ano niya. Lock. Ito. Tanggal na. So, remove natin tong PCI carriage board. Ayan na. So, ito na yung PCI carriage board niya. And makikita nyo naman napakadumi. Although goods naman siya, ito ang sinasabi ko kanina. Itong sensor na to, siya ang nagsisense doon sa encoder strip dito dumadaan. So baka nabulag na to o baka kaya sira na talaga to. Simple na to, hindi ko alam. Try ko muna itong linisan. Hugasan natin ng tubig. Okay? So after natin mahugasan, pakita ko sa inyo. Right? Ito na guys, na linisan na natin. Nalinisan ko na pala. Ayan, makikita nyo naman. Ito, nilinisan ko lang itong sensor banda. Baka nabulag. Kung hindi talaga to gagana, itong assembly na talaga ang problema. Tapos, isunod na natin itong encoder strip na papapalitan. Okay? And then, next is, ikabit muna natin. So ayan, nabalik na natin ating i-power up. Ayan, wala pa tayong print head kasi isolate muna natin. So ito, nalinisan ko na yung board, PCI carriage board kung tawagin sa HP. And then yung bago na rin yung encoder strip. So antayin natin, nalinisan ko na yung mata ng sensor. Pagkatapos niyan, kung gagana, hindi okay, mas maganda. Kung hindi naman, pabili tayo ng bago. Okay,
Ayun, gumana naman. So, ang problema noon is yung sensor mismo ay nabulag. So, nilinisan ko lang. Okay. So, ngayon, kanyang estado is okay na, wala nang erratic sound, banging sound, or kumbaga yung abnormal issue. And then, bagong linis na yung probe na natin na hindi sira yung PC carriage board. So, ngayon, ibalik natin yung encoder strip niya. Baka yun ang problema lang. Okay. And then, sa ngayon, mayroon siyang error. Yan. Error 4. Mayroon siyang error 4. Paper jam yan. So, mamaya, ayusin natin. Baka, yung speed mech transmission niya. Yung gear wall kung sa ink tank. Okay? Isolate muna natin yung encoder strip niya. Let's go! So, ayan. Tinanggal ko na yung pinalit natin, yung bago yan. So, isolate natin yung luma. Yung encoder strip kung gagana ba. Yan, ito rin. Hindi ko ito nilinis lang yan. Hindi na gagana. Okay, so pag muna natin dito. Isolate mean, talag lima. Pinpoint natin yung lima na yung parts na palitan. Okay. Pag power on, pag mag-erratic sound pa rin yan, banging sound, definitely encoder strip. Pag wala na, mas maganda. Then, since natambay itong unit, papalo na yan yung tinatawag nating print quality issue. Kung baga bad output o di ba kaya walang output na nilabas ng ink printed. Dito na naman tayo mag-isolate mamaya printed. Pag gagana lang niya. Ayun! Teka lang, tingnan natin. 1, 2, 3. Mic check. Okay na guys. So, ang problema niya is yun lang tawag doon. PCA carriage board na sensor niya. So, ngayon, meron siyang error sa sinasabi kong error 4. Error 4 na yan is nandun sa gear wall. Ito, banda. Tingnan natin to. Okay. Dito, continuation natin sa ating error dahil na-eliminate natin tong dito banda. Ang problema na naman ngayon niya is error 4, which is paper jam. Tama nga ang hinala ko dito banda sa gear wall. Gear wall assembly. Bakit ako nasabing gear wall? Dahil nakita ko na yung problema talaga. Pakita natin na. Kita nyo to? Saan ba yun? Ito. Dito banda dapat merong nakatukod dyan na isang mechanical na rin. Meron siyang mechanical dyan. Ito banda. Dito banda merong matukod dyan. Ito. Tapos ito dapat itong gear na yan. Ay, makikita nyo naman. Ito magkukonekta silang dalawa yan. Konektado yung dalawang yan. Kaya siya nagka-paper jam or error 4 dahil dyan natatanggal or na-misalign yung gear na yan. So, ating ayusin at tingnan ulit kung mag-error 4 ba. So, yan guys. Nasaulay ko na. Ito dapat nagaganyan yan. Kanina natatanggal. Ito. Itong puti na yan, nakakabit dito sa black na. So, nagkaka-error 4 din. Ngayon, kinabit ko na at ating ipapagana. Okay? So, ayan guys. Si HP SmartTank 516 natin is na-eliminate na natin yung error 4. So, ngayon, meron na naman tayong problema isa ulit. Yung printhead. Kasi walang printhead nakalagay dun sa ilalim. So, ganun lang. Kasimple. Natin gagawin. Tinignan yung gear wall. At ayun, nakita na naman natin natanggal yon. So, all goods naman. So, ngayon, naghahanap siya ng printhead. Yun, ang printhead natin is nasa gilid na natin. Hindi natin nilagay ito yon. Yan. Okay, so ibalik natin at papaganahin. Papaganahin natin to. So, ito muna. Linisan muna natin to dahil nagka-ink. Bago natin isalpak sa kanyang cage. So, yan guys. Nalinisan na natin. Yan o. Kita nyo naman. Wala na siyang ink. And then, buksan na natin to. Lagay natin at kusang pumagitna yung blue latch dahil wala siyang print head. So, ilagay natin. Yan. Simple lang paglagay nito. Okay. Maraming tutorial dito sa YouTube yan. So, ayan. Makikita natin. Padetect natin kung madidetect yung print head. Yun. Gumana naman. Ayan, makikita nyo. Wala na siyang error. All goods na. At check natin yung print quality issue. Dahil baka magka-issue tayo doon. Hintayin lang natin dahil nag-cleaning yan. Kusang mag-cleaning dahil medyo natagalan siya na mag-cleaning. Ganyan talaga ang algorithm niya. Mag-clean yan after how many basta matambay siya, mag-clean yan. Okay, first printing sa kanyang
error na ni-recover natin. Okay, so pag print, press hold power button in 10 seconds. 4 5 6. So pwede na yan. Try natin pinutin to. Okay, so mag-print yan ng service test page. Doon natin makikita yung mga information sa printer, lahat-lahat. Tingnan natin kung makuha ba niya. And then, kumuha na yung papel at all goods na. Tingnan natin yung quality tests. Yung kunting linis lang, ma-okay na to. Kunting-kunti lang. Alright. And that's it for today's video. This is my end. Nag-error to dahil mismatch. Okay lang yan. Cancel mo lang. This is Faber Tech and Tips. Kung nakakatulong sa inyo, why not to subscribe. Bye-bye!